Hello mga ka-good vibes, welcome po sa aking YouTube channel, GB De La Torre po. Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na rin po and hit the notification bell button below para maging updated kayo sa aking mga video na i-upload. Sa mga nakasubscribe na po sa aking channel, shout out po sa inyo at maraming pong salamat sa pagsuporta nyo sa akin. Our video for today guys, pumunta tayo ngayon sa Cruz Resort. Isang resort dito sa San Roque na bagong tayo lamang po ito. Kaya titingnan natin yan kung ano ang mayroon doon sa resort na yon. Di pwede. Red bus lagi. Thank you. Oh, pero ang dyan.